Samantala, sa loob ng kwarto ni Marco, nakayakap at naglalambing sa kanya ang nobyang si Lori habang nakahiga sila. Pero hindi pa rin talaga mawala sa isip ng binata si Eda. Kaya naman nawalan siya ng gana sa kasintahan. Hoy, ano pa? Ayos ka lang ba? Hindi. Matipid na sagot ng binata. Ilang saglit lang din, tinulak papalayuan ni Marco si Lori. Ano bang problema mo? Painis na sabi ng dalaga. Umuwi ka na. Wala akong gana ngayon. Sagot naman ng binata. What? Bigla mo nalang akong pauuwiin ng walang rason? Umuwi ka na sabi, kulit mo. Sigaw ni Marco. Dali-daling tumayo si Lori at nag-ayos. Samantala, humiga lang ulit si Marco at nagsindi ng yosi. Hindi mo man lang ba ako ihahatid sa labas ha? Tanong ng babae. Umuwi ka ng mag-isa mo. Malaki ka na, di ba? Pabalang na sagot ni Marco. Wisit, wika ni Lori, sabay padabog na sinara ang pintuan. Naiwan si Marco sa kanyang room. Hindi kasi mawala sa isip niya si Eda. Mga ilang linggo na rin ang nakalipas nang mangyari ang gabing muntik na silang magpang-abot na dalawa. Pagkatapos ng gabing yun, ay naging mailap na si Eda sa kanya. Lagi na itong umaalis ng bahay, sumasama sa asawa o kaya na may nagpupunta kung saan-saan para lang hindi maiwan sa bahay. Dahil sa takot ni Eda sa pwedeng gawin ng mister kay Marco, ay nakapagpasya itong umiwas na lang muna. Samantala, noong araw na iyon, kasama ni Eda ang mga malalapit na kaibigang sina Fe at Roan sa isang coffee shop. Kinita niya nga ang mga to dahil matagal-tagal na rin silang hindi nagkakasama-sama. Parehong kasal na ang dalawa at may mga anak na din. Si Eda na lang ang nahuhuli sa tatlo dahil hindi pa nagkakababy. Sa kolehiyo pa lang ay magkakaibigan na sila. Kilalang kilala nila ang isa't isa. Hindi din nagtatago ng mga sikreto ang tatlo kaya alam nila ang chismis ng bawat isa. Ano Fe? Kumusta kayo ng gym instructor mo? Tanong ni Roan sa kaibigan. Hayon, nakatabi ko na siya sa pagtulog. At syempre, we did it. Sagot naman ni Fe. Talaga? OMG, kailan? Last week pa yun. Hindi na ako nakapagpigil eh. Ang gwapo kasi niya. Patawa ang sinasabi ni Fe sa mga kaibigan. Baka naman malaman ng asawa mo yan ha, lagot ka dun. Syempre hindi no. Magaling akong magtago. Hindi ka ba nahihirapang mag-decide? Anong nag-push sa'yo na ituloy yun? Biglang tanong naman ni Eda. Dear, habang hindi pa tayo oldest, let's enjoy life lang no? Paliwanag ni Fe. Nakonsensya ka ba after? Medyo, pero for me, parang okay lang. May mga pangangailangan lang din ako na hindi kayang ibigay ng mister ko. So ayun. Naku Eda, matagal nang hibang yang si Fe sa instructor niya. Naghintay lang yan ng pagkakataon. Sabi naman ni Roan. Parang may nagtula kay Eda. Nabalikan at bigyang atensyon muli ang nararamdaman para kay Marco. Nang dahil sa kwentuhan ng magkakaibigan, bahagyang lumakas ang loob nito. Takot na mahuli lang naman ang pumipigil sa kanyang patulan ang binata. Kahit sinimulan niya ng iwasan ito, ay hindi basta-basta mawawala ang lihim na pagtingin niya kay Marco. Isang ordinaryong araw. Tanghali na nang magising si Eda. Napansin niyang nakaalis na ang asawa para pumasok sa opisina. Maingat siyang umalis ng room para alamin kung nasaan si Marco. Ngunit hindi niya ito naririnig sa kanyang silid. Marahil ay nagtungo na ito sa eskwelahan. Bababa sana ang ginang upang kumuha ng kape at almusal nang hindi niya maiwasang usisain ang kwarto nito. Maingat niyang idinikit ang tenga sa pinto para maniguradong nakaalis na si Marco. Nang makumpirma na wala nga doon ang binata, ay unti-unti niyang binuksan ang pintuan. Umalingasaw kaagad ang amoy ng sigarilyo. Sobrang kaalat ng room ni Marco. Samot-saring mga abubot ang nakalapag kung saan-saan. May mga magazine, DVDs, kable ng computer at kung ano-ano pang gamit na panlalaki.
Nakatawag pansin sa ginang ang nakasabit na pantalon ng binata sa aparador. Ito kasi ang pantalong suot ni Marco nung muntika na silang magpang-abot. Nagbalik tanaw si Eda hanggang sa tuluyan nangang nanumbalik ang alab sa kanyang pagkatao. Hinalungkat niya ang pantalong nakasabit. Sa likod nito, may isang boxer short. Kulay puti ito. Hindi alam ni Eda kung ano ang nag-udyok sa kanya para kunin iyon. Maya-maya ay biglang tumunog ang landline mula sa sala. Madali siyang natauhan at bumalik sa tamang pag-iisip. Ngunit hindi napansing na bitawan niya ang hawak. Pagkababa ay sinagot ang telepono. Hello? Han, kanina pa ako tumatawag sa cellphone mo Bakit hindi mo sinasagot? Boses ng asawa ang nasa kabilang linya. Sorry Han, nasa banyo kasi ako Tsaka nakacharge yung cellphone ko kaya hindi ko napansin. Palusot ni Eda. Okay, sige. Anyway, tumawag lang ako para kumustahin ka. Nandyan pa ba si Marco? Wala na Han. Kanina pa yata umalis Hindi ko na naabutan. Okay, sige. Mag-almusal ka na muna. Tapos puntahan mo na lang ako dito sa opisina kung gusto mo. Okay Han. Text na lang kita kung pupunta ako. Pagkatapos noon, ay nagpaalaman na ang mag-asawa sa isa't isa. Dumiretso na lang ng kwarto si Eda at nag-shower. Hindi na rin niya na isara ang pintuan ng silid ni Marco. Pagkalipas lang din ng ilang oras, ay umalis na ang ginang para puntahan ng mister. Mga ilang minuto lang din ang lumipas. Dumating na sa bahay si Marco. Pagkaakyat, nagtaka siya kung bakit nakabukas ang kwarto niya. Pero naalala niyang sinara naman niya to bago siya umalis. Nagpalit siya ng pambahay at sinabit ang polo kung saan nakasabit ang maong na pantalon. Napansin niyang nasa sahig ang boxers niya. Dilampot niya ito at nilagay na sa labahan. Wala siyang kaalam-alam sa kalokohan ni Eda kanina lang. Sabado ng gabi. Pasado 12:00 na ng madaling araw. Nasa isang party ang mag-asawa. Kinasal kasi ang malapit na kaibigan ni Louie. Nagiinuman ang magkakabarkada sa may booth na nirenta ng bagong kasal. Si Eda naman, naiwan lang sa lamesa at pinagmamasta ng mister habang sumasayaw-sayaw at umiinom ng alak. Hindi kasi masyadong malapit si Eda sa mga barkada ni Louie, kaya naman nasa isang sulok lamang siya. Nang mapansin niyang medyo natutumba-tumba na ang kanyang mister dahil sa kalasingan, lumapit na to at nagyaya ng umuwi. Han, tara na. Tama na yan. Marami ka rin nainom mo. Bulong ni Eda. Siya nga pala guys. Kilala niyo naman yung misis ko, di ba? Pautal-utal na sabi ni Louie sa mga kaibigan. Bumati naman ang mga kaibigan kay Eda at sumenyas na huwag nang painumin pa. Let's go home, Han. Sabay kuha nito sa bote na alak na hawak ng asawa. Teka lang, ano ba? Umiinom pa ako Punyeta naman Biglang napasigaw ang mister. Nagulat si Eda dahil napahiya to. Para makaiwas sa away, bumalik na lamang to sa lamesang kinauupuan. Maluha-luha ang mga mata ni Eda sa inasal ni Louie. Pero inintindi niya na lamang to dahil lang sa alak ang asawa. Sa ilang taon nilang pagsasama bilang mag-asawa, ni minsan ay hindi siya pinagtaasan ng boses. Kaya ganun na lang ang pagkagulat niya kanina. Ilang oras pa ulit niyang hinintay ang asawa. Pasado 2:00 na nang matapos ang kasiyahan. Nakaupo na lang si Louie sa isang tabi at hindi na makatayo. Kaya na may nagpatulong si Eda sa mga kaibigan ni Louie na akayin na lang to papunta sa sasakyan. Pagkarating doon ay nagpasalamat na lamang siya. Ang misis na ang nagmaneho pa uwi dahil talagang bagsak na si Louie dahil sa kalasingan. Pagdating ng bahay ay bumaba muna siya ng sasakyan para tawagin si Marco. Marco? Mahinang katok niya sa pintuan nito. Bakit? Tanong ng binata. Pakiakay naman si Louie papunta sa room namin. Lasing na kasi, hindi na makalakad. Pakiusap niya. Sige,
Pumayag naman ang binata. Pinagtulungan nila si Louie. Akay-akay nila itong inakyat patungo sa silid. Pagdating sa loob, ay dahan-dahan nila itong inihiga sa kama. Yumuko si Eda para simulang alisin ang sapatos ng asawa. Habang nasa likod naman niya si Marco at pinagmamasdan siya. Nakaitim na spaghetti strap dress si Eda. Manipis lang to. Litaw ang magandang korte ng katawan mula sa kanyang damit. Sa sobrang abala ni Eda sa asawa, ay hindi na niya naisip na nandoon lang si Marco sa salid niya at hindi pa nakakaalis. Huli na nung maisip niya to dahil bigla na lang may yumapos sa kanyang bewang at nagulat si Eda. Pilit na kumalag si Eda pero sa kabilang panig niya may tumutulak din na sumama siya habang inihila siya ng binata. Hindi na niya alam ang gagawin. Gulong-gulo na ang isipan. Iniisip niya na baka mahuli sila ni Louie. Pero dahil naiinis siya sa asawa, sa ginawang paninigaw nito sa kanya kanina, ay mas kumabig ang kanyang kahinaan at tukso. Nanalo ang uhaw ng pagkakasala kesa sa prinsipyo. Wala nang nagawa si Eda at sumama na lang siya kay Marco. Nilaka agad ni Marco ang kwarto niya. Malito Marco, nakikiusap ako. Sambit ni Eda habang nakatayo sa gilid ng kama. Ngayon ka patatanggi. Kung kailan malaya nating magagawang gusto natin. Sagot ng binata habang unti-unting lumalapit sa kanya. Pero baka magising ang asawa ko. Bakas ang takot at kaba sa mukha ni Eda. Nasa harap na niya si Marco. Tinititigan siya sa mata. Malambing na humaplos si Marco sa pisngi ng ginang bago to sinuyo ng halik. Nakapikit lang si Eda. Mabilis ang tibok ng puso. Kinakabahan, ngunit tumugon to sa nais ng binata. Sumidihi sa kagalakan ng puso ni Eda dahil sa wakas, ang matagal niyang kinikimkim na damdamin ay unti-unti nang napapakawalan. Maya-maya, nagulat sila nang marinig ni Eda nang sumusuka ang mister at dumuduwal-duwal. Nagmadali siyang umalis ng kwarto ni Marco para balikan ang mister. Pagdating sa silid, ay nakita niyang puro suka ang gilid ng kama. Si Louie naman ay nakahilata pa rin at nakatulog ulit. Sinunda ng binata ang misis ng tiyuhin at kusang niyayang muli sa kanyang room. Pero tumutol na si Eda. Kaya naman napatulala na lang siya sa gilid habang pinapanood ang babae sa paglilinis ng kalat ng mister. Bumaba si Eda para kumuha ng basahan at maliit na timba sa may kusina. Sinundan pa siya ng binata. Pabalik na sana siya sa taas nang biglang hinarang siya ni Marco. Kinuha nito ang hawak na timba at basahan at inilapag sa sahig. Niyakap kaagad ng binata si Eda para hindi na makaalis pa. Marco, pupuntahan ko lang ang asawa ko. Kawawa naman eh. Pilit na nagpupumiglas si Eda sa maigpit na yapos ng binata. Mamaya mo na unahin ang lasing mong asawa. Sabay muling binigyan ng makasalanang halik ng binata ang magandang misis ng tiyuhin. Sa pagkakataong yun, wala nang pagtutol mula kay Eda hanggang sa makarating sila sa sala. Hindi na niya naisip na i-check pa ulit ang mister dahil naging alipin na siya at natalo ng kahinaan. Hindi na niya inisip ang pwedeng mangyari kapag nalaman ni Louie ang kataksilan niya kasama ang binata. Bagkus, mas tumatatak pa sa kanyang isipan kung gaano kaagresibo at kahusay ang binata pagdating sa kama. Aminado si Eda na nawala siya sa katinuan sa nakaw nilang sandali ni Marco. Halos ayaw niyang pakawala ng binata. Nakayakap lang siya ng mahigpit kay Marco habang nasa ilalim siya nito. At habang nakapwesto sila sa marupok na sofa, kasing rupok niya na nagawang pumatol sa pamangkin ng kanyang mister dahil lamang sa isang panaginip. Sabi sa'yo hindi ka magsisisi, pagyayabang ni Marco. Aakyat na ako, baka magising pa si Louie. Nasabi na lang ni Eda matapos.
Kinuha ng ginang ang timba na may basahan at saka dumiretso na sa room nila. Pagkaakyat ay nila kaagad nito ang pintuan. Napabuntong hininga si Eda. Sinulya pa ng mister na natutulog. Hindi niya akalain na magagawa niya ang pagtaksilan to dahil lang sa matinding pagkauhaw na nagsimula lang sa isang panaginip. Pero nangyari na ang kinakatakot niyang mangyari. Susubukan na lamang niyang palipasin to at alisin sa isipan. Isang umaga, kinakausap ni Louie ang misis. Humihingi ng tawad sa nagawang paglalasing at pagmumura nito sa kanya. 2 araw na silang hindi nag-uusap, hindi nagkikibuan. 2 araw na din ang nakalipas nang may mangyari at mamagitan sa kanila ni Marco. Malamig pa rin ang pakikitungo ng misis sa asawa dahil ito sa bumabaling na damdamin niya para kay Marco. Para siyang sinapian ng masamang elemento na ang tanging hangad ay muling makasama sa pagkakasala ang binata. Han, sorry na. Nakikiusap si Louie habang nakaluhod sa gilid ng higaan. Oo na, sige na. Pumunta ka na sa opisina, baka malate ka pa. Sabi na lamang ni Eda. Hindi na mauulit ha? I'll treat you a dinner tonight if you want. Huwag na, mag-aabala ka pa. Okay lang, kasalanan ko naman please. Pilit pa ng mister. Sige, ikaw bahala. Matipid na sagot ng misis. Sa isip ni Eda, gusto na niyang paalisin ang mister. Nagbigay loob na lang ang ginang para matapos na ang pangungulit nito. Kilala niya ang asawa at alam niyang hindi siya nito titigilan hanggat hindi sila nagkakaayos. Ilang saglit lang din, nagpaalam na ang mister para magtungo sa opisina. Hahalik pa sana ito sa lips, pero umiwas ang misis kaya sa pisngi na lang dumampi ito. Pagkatapos maniguradong nakaalis na ang mister. Umalis si Eda sa silid para pumunta sa kwarto ni Marco. Nagpapatugtog ng malakas ang binata. Hindi na siya kumatok at dahan-dahan na lang na binuksan ang pintuan. Nakaupong nakahiga si Marco sa kama at nagyoyosi. Nakamaong short lang to at walang t-shirt. Nang mapansin si Eda, ngumiti ito ng matamis. Kampante kasi siyang babalikan siya ni Eda. Pumasok na ng tuluyan si Eda at marahang sinara ang pinto. Hindi ito nagsasalita. Nakatingin lang sa binata. Bumibilis ang tibok ng kanyang puso. Magkakasala na naman siya sa asawa. Pero kailangan niyang maibsan ang bumabagabag sa kanyang pagkatao. Lumapit sa kama ang ginang at tumabi kay Marco. Isang halik ang ginawad niya sa binata na nagdulot ng muling kasalanan hanggang sa tuluyan silang makontento. Basta wag lang tayong mahuhuli ni Louie, kung hindi patay tayong dalawa. Sabi naman ni Eda habang nag-aayos na ng sarili. Tanga yun kaya hindi nun malalaman. Huwag kang magpapanigurado. Magaling ang tito mong manghuli. Buti na nga lang at hindi pa siya nagdududa sa akin. Hindi na nakasagot si Marco at napaisip na lamang. Maya-maya, parehas silang nag-ayos at nagkanya-kanyang lakad. Si Marco ay nagtungo na sa eskwelahan. Si Eda naman ay pumunta muna sa kliyente bago ang hapunan nila ng asawa. Natuloy naman to noong kinagabihan. At nagkaayos naman ang mag-asawa. Umuwi silang masaya at parang walang nangyari. Bago matulog, ay sinubukang lambingin ni Louie ang misis. Pero naging mailap si Eda at sinabing inaantok na raw siya. Walang nagawa ang mister at natulog na lamang. Sa totoo lang, hindi naman talaga inaantok si Eda. Bagkus, gusto niyang humimbing na ang mister dahil balak niyang muling puntahan ang binata. Nang marinig niyang naghihilik na si Louie, bumangon ito mula sa higaan at naglakad paalis ng room. Dumiretso ito sa kwarto ni Marco. Natutulog na ang binata pero tinabihan pa rin to ni Eda. Nalimpungatan na lang si Marco at bahagyang nabigla
nang masilayan si Eda sa kanyang tabi. Sadyang nahumaling na si Eda sa binata at naging desperado. Nang gabing yon, ay muli na namang inialay ni Eda ang sarili kay Marco ng buong puso. Naging alipin siya ng kanyang sariling kahinaan at tuluyang nawala ang prinsipyo sa sarili. Ang dating tahimik at walang kibong babae ay naging mapusok. Ang binata naman ay natutuwa dahil pabor na pabor sa kanya ang pagbabago ni Eda. Hindi ito natatakot kay Louie kapag nahuli sila. Sa mga sumunod na araw, mas lalong naging mapangahas si Eda at Marco. Patuloy pa rin sila sa nako na sandali. Isang umaga, patapos nang mag-almusal ang mag-asawa, naka-business attire si Eda dahil makikipag-meet sa kliyente. Si Louie ay nakabihis din dahil may trabaho. Bumaba si Marco at nakainuperme ng pangiskwela. Umupo ito sa hapagkainan. Nasa kabisera si Louie, katapat naman si Eda. "Baka malate ka na yan, ha?" sabi ni Louie sa pamangkin. "Hindi yan, mabilis lang naman ang biyahe eh," sagot naman ni Marco. "Sabay ka na kaya sa akin, gusto mo?" "Ay Han, ako na lang kaya magsasabay kay Marco. On the way naman na yung pupuntahan ko eh. Drop pay ko na lang siya sa school." Biglang sabat ni Eda. "Eh di sige, mabuti pa nga para hindi malate yan." Nagkatinginan si Eda at Marco. Parehong itinatago ang kalokohan nila na sila lamang ang nakakaalam. Naunang natapos si Eda at dinala sa lababo ang plato. Hinuhugasan niya ang mga kubyertos nang biglang yumakap si Marco mula sa kanyang likuran. "Marco, baka mahuli tayo ni Louie," nag-aalilang sabi ni Eda. "Busy siya. May kausap sa telepono. Huwag ka mag-alala." Maya-maya lang, "Han, pakikuha naman ang tumbler ko dyan sa refo, please." Pasigaw na utos ni Louie na narinig naman ng dalawa. Nataranta ang mga to at agad kumalas sa isa't isa. Nainis ng bahagya si Marco. Si Eda naman ay sumenyas na bumalik na ng hapag ang binata. Ilang sandali din at bumalik si Eda sa lamesa para ibigay ang tumbler ng mister. Pagkatapos nun, ay nagpaalam na rin ang dalawa at mauuna na. Sumakay kaagad sila at mabilis na pinaandar ni Eda ang sasakyan. Hindi pa sila nakakalayo, ay muli na naman nilang nilusong ang mapaglarong apoy. Hindi sila maawat sa pagiging makasalanan. Bagkus, ay lalo silang nahuhumaling sa isa't isa habang tumatagal. Kahit nga nasa traffic at may nakatabi silang truck, ay di nila pinalampas ang pagkakataon. Hindi nila alintana kahit maaninag sila ng pahinante o ng driver sa kanilang pagpapakasasa. Makalipas ang kalahating oras, nakarating na sila sa eskwelahan. Ilang sandali lang din at bumaba na si Marco mula sa sasakyan. Balak nilang magkita muli pagkatapos ng klase ng binata. Pupunta muna siya sa isang mall sa Makati para kitain ang mga kliyente niya. Mag-aalas 11 na ng umaga nang makarating si Eda sa Makati. Pagdating sa mall ay nag-CR muna ito para mag-ayos at mag-makeup. Habang naglalakad papunta sa coffee shop na kung saan niya makikipagkita o kikitain ang mga kliyente niya, ay bigla niyang napansin ang asawang si Louie na nakatayo sa isang gilid at may kausap sa telepono. Nagtaka siya dahil dapat ay nasa opisina na to. Kaya na may binalak niyang lapitan ang mister para tanungin kung ano ang ginagawa sa mall ng mga oras na yon. Ilang hakbang na lang nang may biglang lumapit na babae sa asawa niya. Saglit na hinalikan si Louie ng babae sa labi. Nagulat si Eda sa nakita. Lumapit pa siya ng kaunti para usisahin kung sino yung babae. Laking gulat niya nang mapansing si Lori pala to, ang nobya ni Marco. Napahinto siya at napaiyak na lang bigla. Ilang sandali pa, umalis na ang dalawa at naglakad papunta sa parking lot. Hindi na sila sinundan ni Eda dahil sa halik pa lang ay alam na niyang may relasyon sila Louie at Lori.
umuwi na lang siya at hindi na sumipot pa sa mga meeting niya. Hindi na din natuloy ang pagkikita sana nilang dalawa ni Margo. Habang nagmamaneho ay umiiyak si Eda. Kahit siya mismo ay gumawa ng kasalanan, mas naaapektuhan si Eda dahil malambot pa rin ang kanyang damdamin. Napaisip na lang ang ginang. Marahil ay bumabalik sa kanya ang ginagawa niyang pagtataksil sa asawa. Pero hindi niya sukat akalain na sobrang sakit pala nito. Dito niya napagtanto sa sarili na marahil ay hinabol na siya ng karma. Wala siyang nagawa kundi kimkimin ang lungkot at pagsisisi. Hindi niya alam kung paano haharapin ang asawa. Hindi niya alam kung paano pa siya ulit mag-uumpisa. Aamin ba siya dito? O hahayaan na lamang niya na parehas silang nagtataksil sa isa't isa? Hanggang dito na lamang po ang ating istorya. Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Sandy. Doc Sand ang tawag sa akin ng karamihan. 38 na po ako this year at masasabi kong still, birhen pa rin. Walang karanasan. Marami namang manliligaw o nanliligaw sa akin noon. May mga doktor pa nga, may negosyante, at may childhood friend din. Pero sadyang naging focus ako sa pag-aaral ko noon. Hanggang sa makapagtapos, nag-residency at tuluyan ng nagtrabaho. Lalo ko pang binuhos ang atensyon ko sa karir ko. Nakapagpatayo ako ng sarili kong bahay. May malit din akong cafe malapit sa bayan namin. Maayos ang kita, maayos ang buhay. Pero hindi ko napansin na unti-unti napaglilipasan na pala ako ng panahon. Kung hindi pa nga ako binisita ng mga magulang ko noon, hindi ko marirealize na malapit na pala akong mag-40. Iha, tumatanda ka na, baka nakakalimot ka. Para saan pa kung trabaho ka ng trabaho, wala ka namang pagmamanahan dahil hindi ka bumubuo ng pamilya mo. Ma, bata pa naman ako sagot ko noon. Aba, nakakalimutan mo ba? 38 ka na, hindi ba? Doon ako natigilan. Lalo na nang sabihin niyang baka mahirapan na raw akong magkaanak dahil may edad na ako. Parang biglang bumigat ang hangin noon sa may sala. Siya nga pala, iha, kasama namin si Liam. Dito muna siya para maayos tong bahay mo. Tingnan mo nga yung likod bahay mo. Sobrang sukal na. Abay, napakataas na mga damo. Napabuntong hininga ko. Totoo naman, wala na talaga akong oras. Uuwi ako ng bahay, ilang oras, aalis ulit ako. Mag-i-stay muna siya dito, ipagawa mo lahat ng gusto mo. Masipag na bata yan, anak siya ni Mang Robin, yung driver ng dad mo, tanda mo ba? Yes, ma. O siya, wag ka nang kumontra ha? Paglingon ko, nandun siya. Nakatayo, matangkad, moreno, may tsura ang lalaki. Liam, tawag ni mama. Kilala mo naman ang anak ko, hindi ba? Ikaw nang bahala dito. Opo, senyora. Ako na hong bahala dito sa bahay. Aayusin ko po. Doon nag-start ang lahat, Miss Love. Nang magtagpo ang mga mata namin ni Liam, hindi ko alam kung bakit biglang kumabog ang dibdib ko noon. Hindi yun takot. Hindi rin kaba sa estranghero. Parang may kung anong gumising sa pagkatao ko, sa loob ko. Maya-maya lang din umalis na sila mama. Naiwan kaming dalawa ni Liam na medyo nagkakailangan pa sa isa't isa. Kumain ka na ba, Liam? Tanong ko. Hindi pa ho, doktora. Halika na, sabay na tayo. Habang kumakain kami, hindi ko maiwasang pagmasdan siya. Morena ang balat, matangos ang ilong, pantay-pantay ang ngipin kapag ngumiti.
Simple lang ang dating niya pero napakalakas ng karisma. Yung mga gamit mo nga pala, dalhin mo sa taas. Yung katabi ng kwarto ko, doon ka muna matulog. Sabi ko, napilit kinakalma ang sarili. Lumipas ang mga araw, maayos naman ang samahan namin. Mahiyain siya. Kung hindi ko kakausapin, hindi magsasalita. Ako tuloy ang madalas magkwento tungkol sa buhay ko, sa trabaho, sa cafe, sa kung ano-ano. Tahimik naman siya pero nakikinig naman. At kapag nagsasalita siya, diretso siya sa mga mata kong tumingin. Isang umaga, Liam, tawag ko mula sa labas. Pagbaba ko noon, natigilan ako bigla. Wala siyang suot na pangitaas. Pawis na pawis. May hawak na pala at mga bagong putol ng damo sa bakuran. Kumikintab ang balat niya sa ilalim ng araw. Napalunok ako noon. Hindi ko siya dapat tinitikan. Pero bumaba ang tingin ko mula sa leeg niya. Pababa sa matipunong niyang dibdib. Dok, may iutos po kayo? Tanong niya. Oo, magbihis ka muna. Magpapahatid sana ako sa cafe. Marunong ka bang mag-drive? Opo, doktora. Marunong po. Sandali lang ho, magbibihis lang ako. Pagbalik niya, nakapolo na siya. Pero ako, hindi pa rin mapakali. Sa loob ng sasakyan, tahimik kami. Amoy ko yung sabon niya, na may halong natural na amoy ng lalaki, na may amoy pawis. Matagal ka na bang marunong mag-drive? Tanong ko sa kanya. High school pa lang ho, doktora. Tinuruan na ako ni Papa. Bakit hindi ka nagtrabaho sa iba? Mas malaki ang bayad. Mas komportable na ho ako sa inyo. Sa magulang nyo. Kilalang kilala ko na rin ho kayo eh. Naapalingon ako sa kanya. Ako? Kilala mo ako? Opo naman. Bata pa lang ako, nakikita ko na kayo. Hindi niyo ba ako natatandaan? Ako yung madalas sinasama ni Papa sa inyo. Sabi ni Papa nga, magiging doktor daw kayo balang araw. Natupad naman. Hindi ko alam kung bakit pero parang may init na kumalat sa katawan ko. So proud ka ba? Pabiro kong tanong. Bagya naman siyang ngumiti. Siyempre naman. Sandali akong natahimik. May girlfriend ka na ba? Hindi ko napigilang itanong. Wala po. Bakit naman? Hindi pa ho priority eh. Napakagatlabi ako. Parang may kung anong kumiliti sa tiyan ko nang malaman kong single siya. Ano bang priority mo ngayon? Tanong ko ulit. Mag-ipon at maging responsable. Responsable saan? Saglit siyang napatingin sa akin bago binalik ang mata sa kalsada. Sa inyo ho? Hindi ko alam kung simpleng sagot lang ba yun, pero iba ang dating sa akin. Habang umaandar ang sasakyan, hindi ako mapakali. Paulit-ulit kong inaayos ang buhok ko. Pinapantay ang palda ko. Hindi ko maintindihan kung bakit bigla akong na-conscious. Para akong hindi doktora. Parang dalagang kinakabahan sa unang date. Dok? Tawag niya. Okay lang po ba kayo? Parang bigla kang naging tahimik eh. Napatingin ako sa kanya. Seryoso ang mukha niya pero may bahagyang pag-aalala. Ayos lang ako. Sagot ko pero ang totoo, hindi. Hindi ako ayos. Dahil sa bawat segundo na magkatabi kami, mas nararamdaman ko ang pagitan ng edad namin, ang posisyon at responsibilidad sa buhay. Pero kasabay nun, mas lumalakas din ang isang bagay na matagal ko nang pinipigilan. Ang pagnanasa. Ang makaranas. Oo, gusto ko nang makaranas. Gusto ko nang maging babae. At naisip ko, si Liam ang swerteng pagbibigyan ko. Pagdating namin sa cafe, bumaba siya para pagbuksan ako ng pinto. Salamat, Liam. Walang anuman, Dok. Saglit pa kaming nagkatitigan at sa unang pagkakataon hindi siya umiwas. May kakaibang tensyon sa pagitan namin. At habang naglalakad ako papasok ng cafe, alam kong may nagbago. Hindi lang sa bahay, kundi sa sarili ko. Isang araw,
Gabing-gabi na ako nakauwi mula sa duty. Halos 11:00 na. Mabigat ang katawan ko pero mas mabigat ang isip ko dahil sa sobrang pagod. Tahimik na ang buong kabahayan pagpasok ko pero may ilaw pa sa sala. Nandun si Liam. Nakaupo siya sa may sofa na para bang kanina pa naghihintay. "Oh, late na, ba't gising ka pa?" Tanong ko habang inaalis ang sapatos ko. Tumayo naman siya agad. Inantay ko lang ho kayo, doktora. Matutulog na rin po ako." "Hindi mo naman kailangang magpuyat para sa akin." Sabi ko pero may kung anong gumaan sa dibdib ko. Okay lang po yun. Saglit pa kaming nagkatitigan. Pagod ako noon pero may kakaibang init na gumapang sa katawan ko. Umiwas ako ng tingin at dumiretso na sa kwarto ko. Pagkapasok ko, diretso agad ako sa banyo. Binuksan ang shower. Hinayaan kong bumuhos ang malamig na tubig sa balat ko. Pero kahit anong lamig, hindi maalis nito ang init na nararamdaman ko. Hindi ko alam kung dahil ba sa pagod lang to o dahil kay Liam. At habang pumapatak ang tubig sa katawan ko, naalala ko yung itsura niya kaninang umaga. Walang pangtaas, pawisan, matipuno ang dibdib. Ang paraan ng pagtingin niya sa akin sa sasakyan. Ang boses niyang mababa. Napapikit ako. Bakit ba ganito ako mag-isip? Ano bang nangyayari sa'yo, Sandy? Ako ang amo. Mas matanda ako. Dapat mas alam ko kung ano ang tama. Pero sa loob ng 38 taon, puro tama ang pinili ko. Ngayon, siguro pwede ko namang piliin ang kagustuhan ko. Isang beses lang naman. Siguro naman pwede ko ring sundin ang gusto ko. Pagkatapos kong maligo noon, nagsuot ako ng manipis na pantulog. Humiga na ako pero hindi pa rin ako mapakali. Pabiling-biling ako sa may kama ko na para bang may kulang sa akin. Hanggang sa tumayo ako. Hindi ko na pinag-isipan. Isang desisyon ang ginawa ko. Lumabas ako ng kwarto. Madilim na. Tanging ilaw sa maliit na lamp sa kwarto ni Liam ang nakikita ko sa ilalim ng pinto. Dahan-dahan kong pinihit ang knob. Hindi yun nakalak. "Mom?" Boses niya agad. Gising pa siya. Nakatayo siya malapit sa kama at may inaayos. "May kailangan ho kayo?" Napahawak ko sa pinto. Bigla kasi akong kinabahan. Pwede ba kitang makausap?" Mahina akong sabi. "Opo naman, pasok ko kayo." Pumasok naman ako. Amoy ko ang sabon niya. Bagong paligo siya. Tumayo siya sa harapan ko na medyo naguguluhan pa. "May problema po ba, doktora?" Napabuntong hininga ko. "Liam, may itatanong sana ako sa iyo pero gusto ko ng totoo mong sagot." Tumango siya. Lumapit ako ng kaunti. Ramdam ko ang tibok ng puso ko. "Anong tingin mo sa akin?" Nagulat siya. "Po? Bilang babae?" Saglit pa siyang natigilan at para bang hindi niya alam kung anong sasagot niya. Natahimik siya, pero hindi siya umiiwas ng tingin. "Maganda ba ako? Sa paningin mo?" Tanong ko. "Napakaganda ho ninyo, doktora." Dahan-dahan niyang sabi. Babait, malakas ang dating, makinis, at maputi. Parang may kuryenteng dumaan sa balat ko. Napangiti ako sa huling sinabi niya. "Hindi mo ba ako nakikita bilang matanda na? I mean, may edad ako at malaki ang agwat ko sa'yo." Umiling siya agad. "Hindi ho. Sa totoo lang matagal ko na rin kayong hinahangaan." "Talaga ba? Hindi ka ba naiilang sa edad ko?" "Naku, hindi ho." Napangiti ako ng bahagya. "Alam mo may sikreto ako Sabi ko. "Alam mo ba? Birhen pa ako. Wala pa akong karanasan." Napatayo siya ng tuwid at halatang nabigla. Doktora naman. Bakit yun naman sinasabi sa akin ang bagay na yan?" "Wala lang. Gusto ko lang malaman mo." "Pero totoo yun, Liam Hindi ako nagbibiro." Pagpapatuloy ko pa.
Wala pa akong karanasan sa isang lalaki. Puro kasi ako trabaho eh. Hindi ko binigyan ng oras ang sarili ko. Kaya heto ako ngayon. Matagal lang wala sa kalendaryo. At ngayon palang maghahanap ng aliw. Ramdam ko ang malalim na paghinga niya. Liam, mahina ako pang sabi. Ikaw ang gusto kong makasama sa kama kung papayag ka. Sabi ko sabay hawak sa matipuno niyang braso. Hindi ko alam kung saan nanggaling ang lakas ng loob ko, pero malinaw ang boses ko. Doktora, sigurado po ba kayo? Tanong niya ng halos mabulong. Oo naman. Ayos lang ba sa'yo? Aba, Liam, ang swerte mo na ha. Hindi mo naman siguro ako tatanggihan. Isang hakbang pang ginawa ko palapit sa kanya. Ngayon, magkalapit na kami. Ramdam ko ang init ng katawan niya kahit may pagitan pa. Ano? Okay ba sa'yo? Doktora, wala naman yatang matinong lalaki ang tatanggi sa'yo, no? Anya sabay titig sa akin. Pero tama po ba to? Tanong niya na tila nagpipigil. Hindi naman ninyo ako mala. Hindi ko sinagot ang tanong niya. Sa halip, hinawakan ko ang kamay niya. Hindi siya umatras. Sa unang pagkakataon sa buhay ko, ako ang nag-umpisa. Ako ang lumapit. Ako ang naglakas loob. Hindi na importante yon. Ayaw mo ba? Hindi po sa ayaw, doktora. Ayaw ko lang po na sa bandang huli pagsisihan niyo. Huwag kang mag-alala. Hindi ko pagsisisihan to. Unti-unti hinawakan niya ang mukha ko. Parang fragile na para bang baka mabasag ako anytime. At doon ko naramdaman na hindi na to basta init lang ng katawan. Maingat siya. May respeto pa rin siya sa akin. At dahil doon, lalo akong nanghina. Nagdikit ang noo namin. Ramdam ko ang paghinga niya sa pisngi ko. Sandy, bulong niya. Wala nang ma'am, wala nang doktora. Sandy. At doon tuluyang nawala ang pagitan namin. Hindi ko na iniisip ang edad ko. Ang bukas. Sa gabing yon, pinili kong maging babae. At si Liam, hindi siya nagmadali. Hindi siya naging padalos-dalos. Hindi niya ako sinaktan. Naging maingat siya. Dahan-dahan niya akong hinahawakan na para bang inuunawa ang aking kainosentehan pagdating sa bagay na yon. Na para bang alam niyang bago sa akin ang lahat. At bawat segundo, nararamdaman ko ang kaibang saya. Ako nang nagkusang kalasin ang lahat sa sarili ko. Pagkatapos noon, tinitigan niya ako na may paghanga sa kanyang mga mata. Hinalikan niya ako. Napapikit ako at doon nangyari ang isang gabing hindi ko talaga makakalimutan. At habang magkahawak ang mga kamay namin sa dilim ng kwarto niya, alam kong wala nang babalik sa dati. Dahil ngayong gabi, binigay ko ang lahat sa kanya at naging saksi doon ang bawat sulok ng kwarto niya. Pagkatapos ng gabing yun, wala ni kaunting ilang ang namagitan sa amin. Yun ang pinagtataka ko. Akala ko nga pagising ko makakaramdam ako ng hiya, pero hindi. Para akong isang bulaklak na biglang namukadkad. Mas magaan ang pakiramdam ko, mas naging malinaw ang isip ko, at mas malawak ang ngiti ko. Na kahit pagod sa duty, parang may kakaibang sigla sa katawan ko. Doktora, blooming ka yata ah. Biro ng isang nurse sa ospital. May secret yata si doktora. Tanong pa ng isa. Napapangiti na lamang ako. Hindi ko masabi-sabi ang totoo. Hindi nila alam na sa edad na 38, ngayon ko lang naramdaman ang ganitong klase ng saya. Nagpatuloy lang ang ugnay namin ni Liam sa bahay. Pero pareho kaming nag-iingat. Baka kasi may makakita at kung ano pang isipin. Kapag nagkakatitigan kaming dalawa, alam naming pareho ang lihim sa pagitan namin. Minsan habang nagkakape ako sa kusina, lalapit siya sa likod ko at marahang hahawakan ang baywang ko. Sandy, bulong niya. Sa bawat pagbigas niya ng pangalan ko para akong natutunaw. Hanggang isang araw, nagpahatid ako sa ospital.
Marami kasi akong inasikaso noon. May meeting ng umaga, may procedure sa hapon, at nagkaroon pa ng emergency nung gabi. Bandang 1:00 ng madaling araw nang matapos ako. Pagod na pagod talaga ako noon. Tinawagan ko si Liam. Nagpasundo ako. Paglabas ko ng ospital, nakita ko agad ang sasakyan. Siya na ang nagbukas ng pinto para sa akin. Pagkasakay ko, sinara niya na yon at umikot siya papunta sa driver's seat. Pag-upo niya, bigla na lamang niya akong hinalikan sa labi. Sandali lang yon pero sapat para magising ako at mawala bigla ang pagod ko. Nagulat pa ako. Liam? Ngumiti siya ng bahagya. Namiss lang kita. Napangiti ako kahit pilit kong tinatago. Ikaw naman namiss mo agad ako. Siyempre naman. Sagot niya na diretsyong nakatingin sa mata ko. Magapon kang wala eh. Hindi ko alam kung bakit pero kinilig talaga ako sa simpleng linyahan niyang yun. Tahimik ang biyahe. Kaunti na lang din noon ang dumadaan na mga sasakyan. Maya-maya, huminto siya sa isang gilid. Oh, bakit tayo huminto? Wala, titingnan ko lang kung okay po kayo. Tama na ngayang po na yan, sabi ko nang nakangiti. Tumango siya at tumingin sa akin. Pagod ka ba? Oo, ang dami kasing ginawa eh. Saglit siyang natahimik. Tapos marahan siyang lumapit. Gusto mo mawala yung pagod mo? Bulong niya sa tenga ko. Natawa naman ako ng mahina. At paano mo naman gagawin yon, Aber? Hindi siya sumagot agad. Sa halip, hinawakan niya ang kamay ko. Siyempre, may paraan akong alam para mawala yung pagod mo. Akong bahala. Siguradong matutuwa ka. Parang alam ko na yan ah. Hindi ko na rin napigilan ng sarili ko. Ako na ang lumapit. Hinawakan ko ang pisngi niya. Hindi ko alam kung ano to, Liam. Pero masaya ako sa'yo. Ako rin, Sandy. At nagtagpo ang mga labi namin. Mas matagal at mas malambing. Hindi kami nagmamadali. Wala kaming pakialam kung may makakita. Sa loob ng sasakyan, bumigay kaming dalawa. Buti na nga lang talaga, tinted ang sasakyan. Hindi ko alam paano namin napagkasya ang mga sarili namin. Basta ang alam ko lang kapag gusto mo, may paraan. Hingal kami parehos pagkatapos. Kahit nabukas ang aircon, pawis na pawis si Liam. Ang ganda mo talaga, doktora. Sabi niya habang pinagmamasdan niya ako. Nambola ka pa. Naka-score ka na nga. Ano ba talaga tayo? Tanong ko. Kung anong gusto mo. Sagot niya. Ano ba ako sa'yo? Tanong ko. Babae. Na gusto kong pasayahin araw-araw. Napangiti ako. Sa gabing yun, hindi lang pagod ang nawala sa akin. Pati ang takot at pag-aalinlangan. Pag-uwi namin, pareho kaming may ngiti sa labi. Kinabukasan, mas maaga akong nagising kaysa sa kanya. Nagpunta na ako sa kusina para magtimpla ng kape. Ilang minuto pa, bumaba siya. Sandy, bati niya ng mahina. Lumapit siya sa akin. Wala nang pag-iingat dahil wala namang makakakita. Hinawakan niya agad ang bewang ko, hinila ako palapit. Binigyan ng isang halik na maiksi. Good morning, bulong niya. Good morning, sagot ko. Hindi ko na alam, pero hinalikan ko na rin siya ulit. Hanggang sa hindi namin napansin. Parang binuhusan kami ng malamig na tubig noon. Napalingon ako. Nandun si Mama. Nakatayo sa may pintuan ng kusina. Bit-bit ang handbag niya. Nabitawan ko agad si Liam. Ma! Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Tahimik lang siya, pero malinaw ang nakita niya. Oh, teka, baka hindi pa kayo tapos. Parang tumigil ang mundo ko. Nakatayo siya sa may pintuan, nakataas ang isang kilay, pero may bahid naman ng biro sa boses. Hindi ko nga alam kung matatawa ba ako o mahihiya. Ma, otal kong sabi, anong ginagawa mo dito? Tanong ko na pilit binabawi ang dignidad ko bilang anak. Mukhang ako dapat ang magtanong, Sandy. Anong ginagawa niyong dalawa ni Liam? Sagot niya nang nakapamewang pa. Hindi ako makasagot. Ramdam ko ang init sa mukha ko. Pero sigurado ko,
Pulang-pula na ang mukha ko. Naglalaro ba kayo? Nangapoy? Dahan-dahan niyang sabi. Ma, halos pabulong kong sigaw. Liam, tawag niya. Seryoso ang tono. Yes, senyora. Sagot naman ni Liam. Mahinahon pero halatang kinakabahan. Kausapin kita. At iniwan nila ako sa kusina. Hindi ko alam kung anong pinag-uusapan nila sa sala. Ilang minuto din yun. Ako nakaupo sa kusina, tulala. Kung kanina blooming ako, ngayon parang malalanta na. Iniisip ko kung magagalit si mama, kung palalayasin ba niya si Liam, kung sasabihin niyang mali ang nakita niya. Pagbalik ni Liam, may kakaiba sa mukha nito. Parang nakangiti. Oh, anong sabi ni mama? Agad kong tanong sa kanya na halos pabulong. Lumapit siya sa akin, marahang bumulong sa tenga ko. Buntisin daw kita. Parang sumabog ang tenga ko. Ano? Napahawak ako sa braso niya. Ngumiti siya lalo. Sabi niya kung seryoso raw ako sa'yo, panindigan ko. Huwag kitang paglaruan. Grabe naman, bulong ko. Hindi ko alam kung matatawa ba ako o maiiyak. Pulang-pula ka na. Biro pa ni Liam. Ma? Sigaw ko. Pero wala na siya sa may sala. Lumabas na siya ng bahay na parang walang nangyari. Hindi ka niya pinagalitan? Tanong ko pa. Hindi. Sagot ni Liam. Sabi niya matanda ka na raw. May sarili ka ng desisyon. Pero kung sasaktan daw kita, siya raw ang sasagot sa akin. Napangiti ako kahit nangangatog pa ang tuhod ko. Akala ko magagalit siya. Sabi ko. Mas nagulat pa yata siya na hindi ka pa nag-aasawa hanggang ngayon. Biro pa niya. Tinapik ko siya sa may dibdib. Lumapit siya at marahang hinawakan ang kamay ko. Sandy, seryoso ko. Napatingin ako sa kanya. Hindi kita tinitingnan bilang amo ko. Hindi rin kita nagustuhan dahil maganda ka. Gusto kita dahil sa ikaw. Sa unang pagkakataon, hindi na lang kilig ang naramdaman ko, kundi seguridad. Mula noon, mas naging bukas kaming dalawa ni Liam. Hindi na rin kami nagtatago. Alam naman na ni Mama at mukhang tanggap naman niya. Basta panindigan daw namin ang isa't isa. Makalipas ang ilang buwan, napansin kong may kakaiba sa katawan ko. Nahihilo ako sa umaga, mabilis akong mapagod. May kung anong pakiramdam na hindi ko maipaliwanag. Bilang doktor, alam ko agad ang posibilidad. Pero kinakabahan ako. Mag-isa akong pumunta sa klinik para magpa-test. Habang hawak ko ang resulta, parang bumalik ang kabog ng dibdib ko nung unang beses kaming nagkatitigan ni Liam. Positive, buntis ako. Napatakip ako ng bibig. Hindi ko alam kung anong uunahin. Iiyak ba ako o tatawa? Sa edad kong halos magko-40 na, sa panahong akala ko huli na ang lahat, may buhay na nabuo sa loob ko. Pag-uwi ko, nandoon si Liam. Ang aga mo yata? Tanong niya. Tahimik lang akong lumapit sa kanya. Anong nangyari? Nag-aalalang tanong niya. Hanggang sa inabot ko ang papel. Binasa niya. Unti-unti nagbago ang ekspresyon niya. Sandy. Halos pabulong. Tumango ako, nangingilid ang luha. Buntis ako. Isang segundo ng katahimikan, tapos bigla niya akong niyakap ng mahigpit. Salamat, sabi niya. Ha? Di ba dapat akong magpasalamat? Dahil binigyan mo ako ng pamilya. Hindi ko na napigilang umiyak. Hindi ka ba natatakot? Tanong ko. Hindi. Bakit naman ako matatakot? Sagot niya agad. Hindi nagtagal, kinausap namin ang mga magulang ko. Sa halip na galit, tuwang-tuwa sila. Dahil sa wakas, magkakaapo na raw sila. Sabi ko na nga ba hindi pa huli ang lahat? Sabi ni Mama sa akin. Hindi na namin pinatagal. Nagpakasal kami ni Liam sa isang simpleng seremonya. Kaunting bisita, mga taong tunay na mahalaga lang. Habang naglalakad ako papunta sa altar, hawak ang tiyan kong may munting buhay. Hindi ko maiwasang balikan ang lahat. Mula sa babaeng puro trabaho at may edad na. Mula sa birheng takot magmahal. Hanggang sa babaeng
marunong nang pumili ng sariling kaligayahan. Nang isuot ni Liam ang singsing sa daliri ko, nakita ko sa mga mata niya ang parehong titig nung una kaming nagkatagpo. Hindi pagnanasa lang, kundi pag-ibig. Ako po si Dr. Sandy, at kung dati akala ko huli na ang lahat para sa akin, nagkamali ako. Dahil minsan, ang tamang tao dumarating sa hindi perpektong oras, kundi sa oras na handa ka na. At ngayon, hindi na lang po ako isang doktora. Hindi na lang ako babae. Isa na akong asawa at magiging isang ina. Maraming salamat po sa mga nakinig ng kwento ng aking buhay. Sana'y nagustuhan nyo.